Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, mayroon po kaming 100 pieces of shrimp tempura from Tokyo Tempura po. Yan mga ka-studio. Sponsored video po pala ito mga ka-studio and online collaboration with It's Me Gretchen. Gretchen? Si Grace po at si Jen yung name nila po. Sila din po ay mukbanger po from Davao. Mag-business partner po sila. Saka kung ano, ang ganda po, nuurin ba ng mga video niya mga studio dahil sobrang madami din po yung pagkain, tapos mag-best friend sila, so meaning maganda yung relationship na sa isa't isa, mga lingaw, panuorin ba? Ano? Masaya. Masaya, panuorin mga studio. So please check out the short clip. Maayong gabi mga ka-studio, kami po pala ang Gretchen. Thank you very much po kay Sir Brax at kay Ma'am Gretchen sa opportunity na binigay sa amin. Sana po suportahan yung aming channel, ang It's Me Gretchen. At yun na po mga ka-studio, after this premiere po, mayroon din po silang challenge po na 100 pieces tempura po. Maraming salamat po. It's Me Gretchen. Maraming salamat po. As much as possible po, uncut po ito, pero hanggang sa maubos lang po namin. Hanggang sa mabusog lang po. Hindi namin pipilitin po kung hindi na kaya. So, ganyan talaga kami mag-challenge po. So, kung kaya pa, kakain pa po. Yes po. So, ito po, 50 pieces. Dito naman po is 50 pieces. Yan po. Tapos, meron kaming chigas. Maraming salamat po, Sir Clint Usaraga. Yes po. Thank you, sir. Thank you so much po. Masarap tong ipamaris ba. Ayan mga studio, before tayo mag-start, pray muna. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Wala po itong rice mga studio. Yes po. Ayan. Na-plain na tayo. Kainan na po. Ayan. Saan tayo dito magsimula? Natin isa. Yan mga studio. Dito tayo. Yan, kainan na po tayo mga studio. Kainan na. Pagod sa 100. 300 Masarap pala ito pa. First time namin itong kumain ng tempura. Ng Tokyo Tempura. Masarap pala siya mga ka-studio. Medyo mainit pa po siya ba? Maglalagay na po ako dito ng biring po. Kung kano na yung naubos namin kasi kanmutan ko mo. Ako din, hindi din ako nag-count. Pero binilang ko to, ito 50 pieces, ito naman 50. Ang sarap siya mo, no?
Abangan po natin kung naubos ba ng kakulam namin ito mga ka-studio. Yes po. Kasi mukhang hirap ubusin, no? Mm. Abangan natin sa channel nila. Please check out po. Maraming salamat po. It's me, Great Jen. Grace, tsaka Jen po. Ma'am Grace at tsaka Ma'am Jen. Ma'am Grace at saka Ma'am Jenny. Mm. Mga unta. May nagtatrabaho pala sa gilid namin, no? Mukhang hindi pa tayo nangalahati mo. Sobrang dami po. Hmm. Ito yung extra spicy, no? Ito tayo. Maraming salamat talaga sa nagbigay sa atin ng sauce na ito. Ang sarap po talaga niya, na sauce. Yes po. Chigas. Mm. Ano pa ba? Hmm? Bigyan natin ng kuan, garlic. Yan, no? Mm. Mm. Wala po kayong timer kasi hindi natin ma-enjoy ba yung pagkain ito. Gusto ko ito, ma'am. Mm. Mm, parang ketchup na ano no? Merong matamis siya ba, no? Mm. Itong dalawa po bigay ng Tokyo Tempura. Ito po. Yan po yung mga sauce nila. Parang nangangalahati ka na ka. Wala pala ito yung drinks. Mm. Wala yung drinks ako. Okay, uncut muna yun eh. Anong drinks natin yun? Tubig.
Wow! Ang dami ng kain ko. Thank you so much po. It's me, Greg Jen. Yes po. For this collaboration po. Please visit din po natin sila mga ka-studio. Maraming salamat po. Thank you. Thank you, Dam. Hmm? Mayroon akong nakain na 29. Dami na pala. Kung hindi siya, kuan. Kung tama ba yung counting? Tama ma. Yan po. Tingin mo, ubos mo, hirap no? Mahirap po ubusin. Pero sa palagay ko pa, maubos mo sa'yo. Hmm? Excuse me po. Nula akong suot eh. Buti lang mayroon, nandito yung kapatid ko dito sa bahay. No? Merong backup. Wala, nabusog na ako pa.
Dagdagan natin yan. Meron ka shout out? Hmm. Excuse. Excuse. Ang lalaki kasi ng tempurang Hmm. ano, mahirap pa. Pero meron to siyang harina bro. Harina ba to? Kasi yung shrimp, binalot. Busog na ako pan. Hmm. Mag-shout out na lang ako. Hmm. Hindi kinaya ni Mrs. mga studio. Yan, kalaban mo dito talaga, umay. Mm-mm. Hmm. Maraming salamat po Ma'am Grace at Ma'am Jenny po. Huwag po natin kalimutang bisitahin. It's me, Grajen. Ayan po, maglalagay po kami ng link nila sa description box below po. Maraming salamat. Shoutout muna po ako habang kumakain po siya. Shoutout Saipang Gamer TV, Dan Dave Pimentel, Team Balang TV, Dance Malungay. Happy birthday Jillian Mitch Abaya from Pangasinan. Happy birthday po. Mags It's Organic, Jenny Tabungkay from Saudi Arabia, Raymond Kiambao from Marikina, Jane Green from Western Australia, Bobby Alegria, Richmond Magadan, Clyde Ivar, Play Safe, Chinchin Kaigoy from Santa Mesa, Maynila, Rowena Bermudo, Ana Marie Alba from La Union, Arlene Lacson from Taiwan, Nigel James Peli from San Mateo, Rizal, Marie Bernardo and family from Dubai, Loni B from Abu Dhabi, Milet Francisco, Margie Cruza from Jeddah, Precious Palacio from Northern Cebu, Chenli Esperanza from Surigao City, Christine Joy Jimenez from Tagum, Davao del Norte, at Maria Eva Gonzaga from Cebu. Ito po. Ano po, naubos 2, 4, 6, 8, 9. Siyam. 41. Grabe nung. Sa akin, hindi ko alam. Sobrang dami. Kuha ko last. Then, shout out ko po yung pinsan ko po, si Nalyn Fernandez Babatuan. Hi, Nalyn. Karoon pa yun na ako na shout out. Kalimot ko. Yan, go. Mahirap ubusin. Mahirap. Heavy po siya. Sa akin pang halos kirain ko yung ganito ba? Crispy lang. Oh, crispy. Ito akin na. Nakita na pala. Ilan kaya yan? 6, 8, 10. Mga 42 lang ata nakain mo.
12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 7. 20 ra ako nakaon pa. Sa akin mga ka-studio, 2, 4, 6, 8, 42 po yung nakain ko. Sa akin parang 20 lang yung nakain ko. Hindi talaga kaya, Yes. hindi talaga kayang ubusin ba. Sa dami nito ba. Yes po. So hanggang dito lang po kami mga studio. Maraming salamat po talaga. It's Ma'am, me. it's me, Gretchen. So papaalam na tayo. Maraming salamat po sa panonood mga ka-studio. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.